Here in Bicol, we don't say hinay-hinay lang. Sa pagbabiyahe, sa pagmumotor, nakaw, hinay-hinay. Lalo na, puro kurbada yan, tingnan mo naman. Hinay-hinay Instead, we say, puro bagtakan mo sa namboy. Ikurbada mo ang 220 ang motor mo nga. Puro bagtakan mo sana. Nganing amay kaong marungasa. Amay ka man mamaram sa kinaaban. Tabad-tobon mo kan mga luway-luway na. Dawa kurbadaan. Palayugan motor mo dyan. Lalo kung marabaso ng motor mo. Hisos! Anong mga luway-luway? Arog ba ka na kurbada nga? Hisos! Pantayon mo. Gibuhon mong pantay ang kurbada. Ngaling humiling ka man agad kirunga sa laing huraw. Pahilot man ang ganda daing huraw. Arog ka. Mga hinay-hinay kang kabuhan. Mahinay-hinay ka, imbis na madali makaduman sa lumanan. Bakang iya? Dahil nga ya, lumuway-luway ka sa nata. At nga ni dahil nanganay, tubod-tubod mo kan mga paluway-luway naan. Rangka daon mo na silinyador mo ngan. Superman. Pagiriba ni Spiderman. Yuguyugon mo Biyo na. Nagkrabit sa itaas kan pungkanyog. Gari alap-apan. Ibaga. Kaya dyan sa mga paramotor, ipopos mo na silinyador mo. Ay kayo. Tubod-tubod kan mga luway-luway da nga ya. Iya. Ako nga ni. Niya, paduman na nga ni ako. Neutral pa sana. 1.5 na ang rabas. Isa. Ay kababagkaan. Nagrabas na nga akong niyang kay Sintiribo na. Yugo-yugo mong rabasan. Isa. Sa'yo na alis kuya bot. Inan rabas. Daing uraw na rabas. Shout out na po sa mga riders. Magluway-luway talaga kita mga idol. So for content only ni mga idol sa tuyang video. So halin si Kuya Col naman. Kita nyo naman bagong gupit si Kuya Col. Nakaw. Ayan. Maliligo tayo mamaya. Thank you for watching mga idol. Have a good day. And salamat sa ating pa-unlock na natin pala yung 45,000 followers. So maraming thank you sa inyong lahat So ayan, nag-joyride tayo. Pauwi na si Kuya Col. Galing sentro. Have a good day mga idol. Bye bye.